Hello guys, good day at welcome back to my YouTube channel. So for today's video is tuturuan ko kayo kung ano ang wiring diagram ng CDI ng TMX 155. Honda TMX 155. So yun guys, meron tayong drawing dito. Dalawang socket, maliit at saka malaki. So ang lock ng CDI ng TMX 155 ay itong maliit ay nasa kanan at yung malaki ay nasa kaliwa. Bali yung CDI ay nakaharap sa'yo. So unahin natin dito sa kanan, dito sa maliit, dito sa baba. Ang kulay ng wire na ito guys ay kulay black red. Itong black red na ito ay ito yung primary coil galing doon sa stator. Ito yung nagsusupply ng current papunta doon sa CDI. Ano ba yan? Galing stator papunta doon dito sa CDI, papunta doon sa ignition coil at papunta doon sa spark plug. So yan, ito yung kulay black red na wire. Ito ang tawag natin dito ay primary coil. So dito naman tayo sa bandang taas. So ang kulay ng wire na ito ay kulay black white. Black white. Black white. So itong black white na ito ay ito yung kill switch. Kill switch doon sa susian. Ito yung nagpapatay ng ating makina. Kill switch. Yan. Mahirap magsulat kapag walang tagahawak ng camera. So pagpasensyahan nyo na lang. So dito naman tayo sa kaliwa. Dito, unahin natin dito sa baba bandang kanan. So yun. Oo nga pala, bali magkasama itong dalawang ito. Yan. Bali magkano yan? Ito, ang tawag natin dito ay ground. Ang kulay ng wire nito ay kulay green. Kulay green. So ito ang ground. So save nyo na lang guys para meron kayong motor na Honda na TMX 155. So pag nasiraan kayong CDI, so alam nyong i-troubleshoot. So dito naman tayo sa taas bandang kanan. Yan, dito. So ang kulay ng wire na ito ay kulay black yellow. Black yellow. Ay, sakit ng aking kamay. Yellow. So itong black yellow na ito ay ito yung wire na galing dito sa CDI papunta doon sa ating ignition coil. So ito yung ignition coil. Yan. So dito naman tayo sa taas bandang kaliwa. Yan. Ang kulay ng wire na ito ay kulay blue na may lining na yellow. Blue, yellow. Yan, yellow. Itong blue yellow na ito ay ito yung tinatawag nating pulser. Galing doon sa stator papunta dito sa CDI. Pulser. Yan. So tapos na tayo at ipapaliwanag na lang natin. So simulan natin dito sa kanan, dito sa baba. Dito sa baba guys, ang kulay ng wire na ito ay ito yung kulay black na may lining na red. Ang tawag natin dito ay primary coil. So itong primary coil na ito, itong wire na ito ay galing doon sa CDI. Ay doon sa stator. Papunta dito sa CDI
At dito sa CDI, binabato niya doon sa ignition coil at yung ignition coil binabato doon sa spark plug. So yun, magkakaroon siya ng kuryente. So dito naman tayo sa taas. Ang kulay ng wire na ito ay kulay black white. So itong black white na ito yung kill switch ng ating makina. So kapag ka-on natin ng susyan, magkakaroon siya ng power. Kapag ka-off natin, so ito yung black ang magpapatay doon sa makina. Itong black white, ito yung kill switch. So dito naman tayo sa socket na mas malaki. So dito tayo sa taas bandang kanan. So ang kulay ng wire na ito ay kulay black yellow. Ito yung ignition coil. So dito naman tayo sa taas bandang kaliwa. Itong kulay ng wire na ito ay kulay blue yellow. Ito yung tinatawag nating pulser. So dito naman tayo sa baba. Itong dalawa na ito ay ito yung ground. Pagsasamahin nyo na lang, ito yung ground. Yan. Ang kulay ng wire na ito ay kulay green. So hanggang dito na lang guys, at kung di ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at pindutin mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga susunod ko pang video, at sana makatulong sa inyo itong video na ito, at share na rin at like. So maraming salamat.